Na nervous ning di. Oh, medyo naninervous daw siya ng konti. Ako kasi talaga medyo takot. Minartilyo bash ang aking balakang. Dali lang ng sessions, mga 15 to 20 minutes. Pero ang lalim nung nararating nung pag-adjust. Hi Beshies, good evening. Welcome back to the vlog. My name is Lay and I am your Lakwacharan taga-Isla. And today I will be accompanying Roy. First time ever namin o niyang may experience yung chiropractic adjustment. Parang i-adjust ang mga buto-buto besh. And bago ako sumalang siya muna, kundi ako matakot. Yung chiropractic doctor natin ay hindi taga rito sa isla. Pumupunta lang ata siya dito once a month or every now and then pag meron siya mga clients or mga patients. So itatry niya muna magpa-adjust ng kanya mga buto-buto. And then after niya matry, pagka medyo hindi ako natakot, try din natin. Although addict ako sa masahe, pero medyo pag mga pinapatunog na yung mga buto, medyo baka mamaya isang hagod na gano'n nagkamali, ayun, paralyze ka bes. Mahirap na, di ba? Siguro didepende rin sa recommendation niya. Alright? So we are now here sa Midtown. We are waiting for our turn. So kami sa parang pinaka receiving area ng hotel. Yan, meron pa mga nakasalang na kliyente. And si doctor pala ay US based and nakabakasyon lang siya sa Legazpi. Kaya maswerte tayo at nagkaroon tayo ng pagkakataon na magawa niya ng service. Ano pakiramdam, sir? Maging Nakahangos ka. Yung sabi mo yung dito may pain pa, kumusta po? Wala na. Oh, would you recommend that I also do the same? Okay. Yung nag-ayan so, ano po yun? Nagbuyokas yung Nagbulukas. Really? Nagluwag. nagduwag. Gumaan. Nice. Sabi ng isang client ni, magiging sa mga negative energy niya nawala. So, discomforting, nagkayari ngayon. Very good. So yun na besh, tapos na siya and syempre nakita ko and sabi niya, recommended niya ka, itatry ko din. Dahil kung may imagine na layag, grabe layag ito. Tamak pa ito. Wala kasi akong dalang mic kasi galing pa lang ako sa trabaho. Kung meron sana akong dalang mic, narinig ninyo yung tunog ng buto. Loud crack. Since hindi naman ako nakabook, nauna muna yung isang client tapos ako na. Tapos na ako and tapos na rin siya and ako na, siya yung muna yung pinain ko. Anyway, if you had the chance, go visit E-Estetica. Ito yung number nila. Pwede nyong i-chat si Miss Des, yung may-ari. And very gladly and very willingly naman na i-assist kayo. And si Doktor ay US-based. So, limited time only siya dito sa atin. Although, I asked him, pabalik naman daw siya dito sa Catanduanes.
pagka hindi maalon kasi medyo hindi ata sanay sa alon si Doc. But anyway, itry nyo po, lalo kung meron kayong mga nararamdaman, mga parang lagi kayong parang feeling nyo parang ang sikip ng mga kasukasuan ninyo. So ito yung chance natin para ma-experience yung chiropractic adjustment, no? Siya ay isang dalubhasa sa larangan ng chiropractic. Basta ganun sa chiropractor, doctor of chiropractic, Shuva, basta ganun. So yes, very highly recommended. Ang gaan ng kamay niya. Tsaka una natakot ako, pero nung nakita ko na kasi siya, tsaka na-explain na nasabi niya na sa akin na yung feeling, so talaga namang go, push. Bukas pala babalik kami kasi meron akong isasamang sa naming anak ay laging masakit din ang likod, so papacheck namin. Anyway, ang pinaka-youngest niyang naging patient, ang pinaka-youngest niyang na hawakan na client ay 9 months old. So yon. Before, adik na adik ako sa mga massage, pero hindi niya inaabot yung lalim nung ganong kalalim na tama. Meron pa siyang ginawang pagmamartilyo, sort of pagmamartilyo sa aking balakang. Minartilyo bash ang aking balakang. So you could just imagine yung feeling na parang nakokorek yung mga bagay-bagay na incorrect. Basta hindi ako masyadong maalam doon sa larangan na yon. Well, sino ba naman ang magiging maalam sa larangan na yon kundi yung mga nagpakadalubhasa. Ang bayad nga pala doon ay 2,000 piso kada session. Wag kayong manghihinayang kasi sobrang worth it. Dati, pag lumingon akong ganun, ang sakit dito. Pag lumingon akong ganun na todo, ang sakit dito. Pero ngayon, awa ng Diyos, parang hindi na. So, laking ginhawa bash. So, yun lamang ang mga ganap natin. Maraming salamat for watching. Vlinag ko to kasi first experience ko to ng chiro. Although, years of experience na ako sa iba't ibang klaseng masahe, Thai, Swedish, Stone, kung ano-anong iba't ibang klaseng massage na yung na-experience ko. But, iba ito. Iba siya kasi mas malalim yung inaabot niya. Yung parang sumasagad talaga hanggang sa buto. And maraming salamat kay Miss Des for being very accommodating. Right. So, yun lang ang maganap natin, Besh. Mula sa E-Estetica sa Midtown Inn. Ngalan ni Itaru. Ako si Lay, ang inyong lakotsaran taga-Isla. Pray without ceasing. Smile, sparkle, and shine because it's another day in paradise. I'll see you.